Ito ang ating mga ingredients para sa ating baked sushi Pinoy style. First step, ilagay ang century tuna sa lagayan. Depende kung gaano karami. Sa amin, nilagay namin ay 2 lamang century. Pagkatapos, ilagay ang 3 sachet ng mayonnaise. Maglagay at maghiwa ng sibuyas para sa added flavor. Pagkatapos ilagay ang sibuyas at mayonnaise ay atin itong hahaluin. Lalagyan din natin ng pepper at salt to taste. Maglagay din ng suka para sa kanin. After lagay ng suka, ay ating dudurog-durugin ang ating kanin para mas madali nating malagay sa lagayan. Pwede mo nang i-flat ang kanin gamit ang microwavable na lagayan. Maaari nang ilagay sa ibabaw ang ating ginawang mixture. At para naman sa added texture at para sa presentation, lagyan natin ng seaweeds ang ibabaw ng ating baked tuna. Tanan! Ito na ang ating finished product. Pwede na natin ilagay sa oven. Atin ang isa-set ang oven for 20 minutes at 200 degrees Fahrenheit. After 20 minutes, pwede nang kunin ang ating baked sushi. At ganun lang kadali. Pwede na natin kainin ang ating baked sushi Pinoy style. Eto na, kain na! Sugod na mga kaibigan! Sa halagang 150 pesos, meron ka ng baked sushi Pinoy style. Kaya ano pang hinihintay nyo? Like na kayo, share at subscribe na din at comment down below kung tinry nyo itong aming recipe at talaga nga namang magiging happy ang iyong tummy.